Ito yung nagkakari. Rainbow healing ito oh. Ano yun ito? Narangan mo. Ngayon yung papainot. Ha? Ngayon yung painot. Ano yung inot? Gado na inot to. Iba na yun. Ito yun. Dapat, kanigara din sa pwesto mo. Pwede mo ito maglakaw. Ha? Mata? Mahining takutan ako yan. Ano niya, gibo doon. Ayun. Nakaibo. Ayun, nabuwag na. Doon naman takaibo. Post na ito. Lagi kita doon. Post na ito. Sila may ka pala yun eh. Huli ka sa Facebook. Yung akin di mo yun. Yung money oh, naka-green. Hindi. Naka-green.